Ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay. Karanasan ito ni Doming. Nangyari ang kwentong ito taong 1976. Walang eksaktong lugar. Probinsya ng Negros. Bago natin simulan ang kwento mga kalakbay, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pindutin lamang ang subscribe button bilang pagpapakita ng suporta. Yun lang naman. Maraming salamat. Ang pagiging isang magsasaka ay kaakibat na ang pakikibaka sa malawak na lupain at palayan. Ang pagsasaka ang pangunahin na ikinabubuhay para may makain ang kanilang mga pamilya. Ang lupa ay napakahalaga para sa kanila. Handa nilang ipaglaban ang kanilang karapatan kung sakali mang kasakiman ang maghahari at tangkain kunin ito mula sa kanila. Masusubukan ang katapangan at karapatan ng isang magsasakang handang ibuwis ang sariling buhay para sa mga kapwa niya magsasaka at sa kanyang pamilya. Ngunit papaano kung ang sarili niyang pamilya ang malagay sa kapahamakan? Handa niya kayang talikuran ang pinaglalaban niya? Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Ray. Maririnig na naman namin ang iyong kahanga-hangang pagganap at pagsasabuhay ng aking kwento ngayong araw. Talagang kahanga-hanga ang iyong pagbibigay buhay sa mga kwentong aking napakinggan sa programang ito. Talagang kayo ay napakahusay. Eme itago nyo na lamang po ko sa pangalang Doming. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay matagal na taon nang nangyari. Isa ito sa mga karanasan na nakatatak na sa aking isipan at kahit na kailan ay hindi ko ito malilimutan. Nakatira naman ako sa isang bayan ng Negros. Masagana sa mga tanim na gulay at prutas ang baryo namin. Bukod sa mga gulay na tanim namin ng aking mga kabaryo, ay meron din kaming malawak na palayang tinataniman. Pagmamay-ari ito ng aming baryo. Kaya naman lahat ng mga kabaryo ko ay rito umaasa sa ikinabubuhay. Magkakasundo ang buong mga tao sa aming baryo. Nagtutulungan, nagbabayanihan at may respeto sa isa't isa. Parang magpapamilya na kaming lahat doon at magkasangga kami sa hirap man o ginhawa. Kaya naman maraming naiinggit sa samahan namin at sa malawak na palayang pag-aari ng aming baryo. May ilang tao na ang nagtangka na kunin ang palayan mula sa amin pero inaglaban namin ito at hindi binibigay. Sa uli ay sumusuko na lamang ang mga ito sa pag-angkin ng aming lupain dahil wala rin naman silang kasulatan at dokumento para kunin sa amin ang lupa. Bukod sa may masaya at mabait na mga kabaryo, ay meron din akong butihing asawa na itago ko na lamang sa pangalang Lina at mabait na anak na itago ko na lamang sa pangalang Aldo. Kasama rin namin sa aming munting bahay si Tata Banong na siyang aking gabay at nagtuturo sa akin kung paano ang makipaglaban at gamitin ang aking agimat mula sa isang balaw. Kaibigan siya ng aking ama at siya rin ang nagsanay rito upang maging isang malakas na antingero. Simula nang pumanaw ang aking ama ay sa akin na hinabilin ang agimat ng kalabaw. Isa iyong ngipin ng kalabaw na siyang alaga raw ng pinakalolo sa tuhod ni Tata Banong. Pinagpapasapasahan daw iyon sa mahabang panahon hanggang sa napunta sa aking ama at sa akin ipinamana. Hindi raw namana ni Tata Banong ang agimat dahil ayaw niyang maging isang antingero. Mas gusto niya raw ang maging gabay na lamang. Kaya raw kinausap ni Tata Banong ang kanyang ama na ipasa ang agimat ng kalabaw kay tatay na
siyang may interes daw sa pagiging antingero. Wala na rin daw magawa ang tatay ni Tatay Banong, kundi sundin ang kahilingan nito. Simula raw nun, siya na ang gabay ni tatay sa pakikipaglaban sa mga aswang at sa mga taong may masasamang loob. Marami na raw silang pinagsamahan ni tatay na laban na siyang mas nagpatibay ng kanilang pagkakaibigan sa isa't isa. Kaya nga lang, humina si tatay dahil sa malubhang sakit na hindi malaman kung ano ang pinagmulan. Kinakailangan daw na iwan sa kanya ni tatay ang agimat ng kalabaw para sa paglaki ko ay ibibigay yun sa akin. Kaya naman noong pagtungtong ko sa aking tamang edad ay sinabi sa akin lahat ni Tata Banong. Binigay niya sa akin ang agimat ng kalabaw at sinanay niya ako sa pakikipaglaban. Iyon na rin ang simula ng pagtupad ko sa aking tungkulin bilang isang antingero. Ngunit ang pagkatao kong iyon ay nanatiling lihim at tanging si Tata Banong at ang aking asawa na si Lina ang tangi lamang nakakaalam. Iniingat-ingatan naming hindi iyon malaman ng iba, lalong-lalo na ang tungkol sa agimat ng kalabaw. Dahil kapag nangyari yun, magkakaroon ng ideya ang masasamang nilalang tulad ng aswang at ang may masamang budhi na tao na kunin ang agimat sa akin at ako ay paslangin. Pinangako naman sa akin ni Tata Banong na gagawin niya ang lahat para daw matulungan ako at maprotektahan ang aking pamilya mula sa panganib. Isang umaga, naabutan ko si Tata Banong na nakaupo sa ilalim ng puno ng duhat habang humihigop ito ng kape. Lumapit naman ako sa kanya at napansin ko na malalim ang kanyang iniisip. Nitong mga nakaraang araw ay pansin ko ang ganoong kilos niya na mas nagpapaalala sa akin. Tata Banong, ayos lang ho ba kayo? Napansin ko po kasi nitong mga nakaraang araw, parang may iniisip ka. Nako, wala naman iyo. Iniisip ko lang kung paano natin mapaparami ang ani sa ating palayan. Marami na naman ang mga peste at kinakain ng palay. Huwag po kayong mag-alala, Tata Banong. Pag-usapan natin yan mamaya kasama ang mga kabaryo nang makaisip po tayo ng magandang solusyon para dyan. Maswerte ang baryo sa iyo, Domeng. Dahil handa mo silang tulungan anumang oras. Nawa ay ipagpatuloy mo yung kabutihang ginagawa mo kahit na hindi mo na kailangan ng gabay ko. Tata Banong naman, bakit naman ganyan po kayong magsalita? Para po kayong namamaalam. Aalis po ba kayo? Ayaw niyo na po bang maging gabay ko? Hindi sa ganoon, bata. Ang akin lang ay matanda na ako. Isa pa ay naituro ko na sa iyo ang lahat. Wala na akong dapat pa na ituro sa iyo. Kayang-kaya mo na kahit wala na ako, iyo. Kahit na po, kailangan pa rin kita, Tata Banong. May mga bagay pa rin ako na hindi ko pa nalalaman at kailangan ko ng gabay mo. Kaya huwag po kayong magsalita ng ganyan. Lumapit naman ako kay Tata Banong. Saka naupo sa kanyang tabi. Inakbayan ko siya at tinapik sa kanyang balikat. Umiling na lamang siya sa akin at humigop sa kanyang tasa. Pagkatapos ng pag-uusap naming dalawa, ay pumasok na rin kami sa loob ng bahay para maghanda. May usapan kasi ang lahat ng magsasaka sa aming baryo na magkikita kaming lahat sa palayan para tingnan kung gaano karami ang napesting mga palay. Nagpaalam naman ako sa aking butihing asawa na paalis na rin para ihatid ang aming anak sa eskwelahan. Pinabaunan niya kaming dalawa ni Tata Banong ng tanghalian sa isang maliit na bayong. Nagpasalamat naman ako sa aking asawa bago ko siya halikan sa kanyang noo. Bumaling naman ako sa aking anak na si Aldo bago ko ito sinabihan na mag-aral ng mabuti.
Binalingan ko ang aking asawang si Lina at sinabihan ko siyang mag-iingat silang dalawa ni Aldo patungong eskwelahan. Tumango naman siya at ngumiti pa sa akin. Dito nagpaalam na rin ako sa kanila para umalis na kaming dalawa ni Tata Banong. Agad naman kaming tumungo sa palayan ni Tata Banong. At pagdating namin doon, ay naroroon na ang ilan sa mga samahan naming magsasaka. Nagsimula na rin kaming maglibot sa buong palayan para tingnan ang tanim naming palay. Sa kalagitnaan ng pagtitingin naming dalawa ni Tata Banong ay may naamoy akong likido. Kumunot ang aking noo at hinanap kung saan iyon nagmumula. Hinawi ko naman ang mga talahib sa gilid ng pilapil. Agad naman akong napamura ng malutong nang makita ko ang gaas na naroon sa may damuhan. Base naman sa aking pag-oobserba, sa gas na yon ay bago lamang iyong lagay roon. Tinawag ko naman si Tata Banong at pinasuri ko sa kanya ang aking nakita. Inamoy rin namin yung dalawa. Kumuha naman ako ng siga at dinakot ang likido gamit ang dahon. Pagkasiga ko sa dahon na may gaas, ay lumiyab ang apoy na yon. Pambihira, Domeng. Mukhang may gustong sunugin ang palayan natin. Sa hinuha ko ay sila rin ang may kagagawan kung bakit dumadami ang mga peste sa ating palayan. Kaya nga po, Tata Banong, ang ipinagtataka ko lang ay kung sino ang may posibleng gumawa nito sa palayan natin. May duda ka po ba na galing ito sa ating mga kasamahan o sa ating baryo? Hindi. Imposible na kasamahan natin ang may gawa nito. Isipin mo, kung gagawin niya iyon, siya lang din ang mawawalan ng hanap buhay. Pare-pareho tayong maghihirap. Ang ibig mo pong sabihin, Tata Banong, posibleng sa labas ng ating baryo ang may kagagawan po nito? Yan ang hindi ko pa masasabi sa ngayon, Iyo. Kutob ko lamang iyon. Pero hindi ako sigurado kung totoo dahil hindi naman natin nakita kung sino ang may gawa. Kung ganoon po ay kinakailangan kong manmanan mamayang gabi kung sino ang nasa likod nito. Mabuti pa nga na iyon ang gawin natin, Domeng. Magsama tayo ng ibang mga kasamaan natin para may kasama tayo sa pagtuklas ng katotohanan. Pumayag naman ako sa payong yon ni Tata Banong. Sinabihan namin ang ilan sa mga kasama namin ang tungkol sa gas na aming nakita sa may talahiban. Maging sila ay nagtataka na rin kung sino ang may kagagawan nun sa aming palayan. Nagplano naman kami para sa gagawin namin mamayang gabi. Balak namin na magtago sa mga talahiban at manmanan kung sino man ang tao na nasa likod para isabotahe ang palayan namin. Pagkatapos naming maglagay ng gamot sa buong palayan, laban sa mga peste ay inalis namin ang gaas na nasa talahiban. Hindi naman kami tumigil hanggang hindi namin nasisiguro na hindi iyon lahat nakukuha. Tiningnan din namin ang ilang parte ng palayan para masiguro na wala ng gas sa buong paligid. Umuwi na rin kami sa aming tahanan nang sumapit ang hapon para magpahinga. Naikwento ko rin sa aking asawa ang tungkol sa aming nakita ni Tata Banong at maging siya ay nagtataka rin kung papaano iyon nangyari. Pasado 5:00 ng hapon ay naghanda na rin ako ng aking gamit. Daladala ko ang aking pangtigal po ng mga sandaling yon kung sakali man na kakailanganin kong protektahan si Tata Banong at ang iba kong kasamahan. Kahit na may agimat ako ng kalabaw at may kakayahan akong sumuntok at sumipa ng malakas, kakailanganin ko pa rin kung sakaling maging komplikado ang sitwasyon. Nagpaalam na rin kaming dalawa ni Tata Banong sa aking asawa at sa aking anak. Pinag-iingat ko silang dalawa at mahigpit na binilinan na wag silang lalabas ng bahay hanggat hindi kami dumarating. Huwag na huwag kayong magbubukas ng pinto sa hindi nyo kilala.
isara mo ang mga bintana at pinto, Lina. Maglagay ka ng mga pangontra para sa masasamang nilalang sa bawat sulok ng ating bahay. Tumango naman si Lina sa bilin kong yon. Bago kami tuluyang umalis na dalawa ni Tata Banong. Pagdating namin sa palayan ay nakapwesto na rin kaming dalawa at ng iba pang mga magsasaka sa talahiban para magtago. Ang iba naman ay nasa ibabaw ng mga punong kahoy. Habang nakadapa sa damuhan ay pinatalas ko ang aking paningin at maging ang aking pandinig. Lahat kami ay nakabantay at sa bawat segundo at minutong pumapatak ay mas lalo lamang sumiklab ang init sa aking katawan sa mga sandaling yon. Ilang sandali pa ay nakarinig kami ng boses na nagbubulungan ng patungo sa aming palayan. May dala silang siga na napakalakas ng apoy. Narinig namin silang nag-uusap at nagbabangayan kung itutuloy ba nila ang pagsunog sa aming palayan o ang hindi na. Tiningnan ko si Tata Banong na nasa tabi ko lang. Pinigilan ko siya ng akma na sana siyang lalabas para pigilan ang dalawang lalaki na hindi pa namin nakikilala. Sumenyas naman ako sa aking mga kasama na manatili na muna sila sa kanilang pwesto at huwag gumawa ng kahit na anong ingay o maski ang kumilos. Ako naman ay unti-unting gumapang patungo sa kinaroroonan ng dalawang lalaki na nagtatalo pa rin. Akma na sanang ihahagis ng lalaki ang siga na may apoy. Sa aming palayan nang bigla ko siyang sakyan sa kanyang likuran at batukan. Ang isa naman ay tatakbo na sana nang sipain ko siya ng malakas, dahilan para tumalon siya sa may kakawyan sa hindi kalayuan at mawalan ng malay. Sa mga sandaling yon ay tinawag ko na rin ang aking mga kasamahan. Sinabihan ko sila na maglibot sa buong paligid para siguraduhin na wala nang ibang kasamahan ang dalawang lalaki. Pinatay naman ni Tata Banong ang apoy na nagkalat sa may talahiban bago pa nito tuluyang lamunin ang buong palayan. Noong masiguro namin na wala ay agad naming kinaladkad ang dalawang lalaki patungo naman sa aming munting kubo na naroon din sa gubat. Ang hindi gaano kalaki na kubo na yon ay ang pahingahan namin sa tuwing tapos na kaming magtanim ng palay o kaya ay mag-ani. Pagdating sa liwanag ay doon namin nakilala ang isa na nasa ibang baryo nakatira at ang isa naman ay ang mahigpit na tanod na si Joseph. Tinali namin ang dalawang lalaki. Sinabuyan ito ng isa sa mga kasama namin ng tubig, dahilan para magkaroon ng mga ito ng malay. Puno ng pagtataka ang ipinukol ko sa dalawang lalaki habang pinag-iisipan ko kung ano ang mapapala nila kung natuloy ang kanilang plano. Napaisip din ako noon kung ano ang mag-udyok sa mga ito para gawin yon sa akin. Nang may masmasan ang dalawang lalaki, ay nagulat sila nang ako na ang kanilang kaharap kasama si Tata Banong at ang ilang magsasaka. Nabanaag ko sa kanilang mga mata ang pagtataka at takot. Oy, kayong dalawa! Bakit gusto ninyong sunugin ang palayan namin ha? Ano ang mapapala ninyo kung gawin ninyo ang bagay na yon? Sa tingin ko ay may nag-utos sa inyong dalawa para gawin ito, no? Umiling naman ang dalawang lalaki na parabang takot na takot. Nilapitan ko sila at tiningnan sa kanilang mga mata. Kinuha ko ang punyal na inabot sa akin ni Tata Banong. Kinuha ko yon para takutin lamang ang dalawang lalaki, para magsalita ang mga ito ng totoo. Hindi dahil gusto ko silang patayin. Takot na takot sila at nanginginig ng itutok ko sa kanila ang dulo ng punyal. Nanginig ang panganaman nito ni Joseph. Tumungo sa likuran nila si Tata Banong at hinila nito ang kanilang mga buhok para tumingala silang dalawa. Mga kasama, ano sa tingin ninyo ang magandang gawin ko sa kanila? Turuan dapat ng leksyon ang mga ito para magtanda.
Hindi dapat nila sinasabotahe ang palayan na ikinabubuhay natin. Sumang-ayon naman ang mga kasama kong magsasaka na mas lalong nagpatakot sa dalawang lalaki. Agad na nagmakaawa naman itong si Joseph. Nakita ko pang siniko ito ng lalaking nasa ibang baryo para patahimikin, ngunit hindi na nito napigilan ang isa. Parang awa mo na. Huwag mo akong patayin, Domeng. Napilitan lang naman akong gawin ng bagay na ito dahil inutusan lamang ako. Sino ang nag-utos sa'yo, ha? At ano ang intensyon niya? At pinasusunog niya sa inyo ang palayan namin? Si Kapitan Joseph. Siya ang nag-utos sa amin. Pinag-utusan lang din siya ng kaibigan niyang si Don Pepot. Gusto kasi din ni Don Pepot ang palayan ninyo para patayuan ito ng gusali para sa negosyo. Ilang beses ka na raw kinausap ni Kapitan Joseph tungkol sa bagay na iyon. Ngunit hindi ka raw pumapayag. At talagang hindi ko ibibigay ang gusto niya. Hindi niya ba alam na ito ang pinagkakakitaan at ang ikinabubuhay namin? Bibilhin lang nila ang lupain at ang palayan sa murang halaga. Tapos, paano ang buong kabaryo ko? Ano ang pagkakakitaan kung kukunin ng palayan? Kumuyom ang kamay ko dahil naman sa galit. Nakalimutan ko ang tungkol sa pag-uusap namin ni Joseph noong ilang buwan ang nakaraan dahil akala ko ay ayos na sa kanya na hindi namin ibibenta ang lupa at palayan sa kanya. Iyon pala ay naghahanda lang siya ng ganitong pagkakataon para makuha ang lupa sa amin ng sapilitan. Napatingin naman ako kay Tata Banong at sa aking mga kasama. Tinatanong naman nila ako kung ano ang dapat naming gawin para pigilan si Joseph at Don Pepot sa kanilang plano. Sinabi ko naman sa kanila na ako na ang bahalang kumausap kay Joseph at kay Pepot. Pinakawalan naman namin ang dalawang lalaki at pinagbantaan na kung gagawin pa nila ang kanilang ginawa sa aming palayan ay ipapakulong namin sila. Kinabukasan ay naghanda naman ako para tumungo sa barangay para kausapin si Joseph. Sumama naman sa akin si Tata Banong at ang ilan kong kasamahang magsasaka. Pagdating namin sa barangay ay naabutan namin si Joseph na kausap itong si Pepot. Nagulat silang dalawa nang makita kaming dumating ng umagang yon. Tumayo naman si Joseph para batiin kami, ngunit hindi namin siya binati pabalik. Titig na titig naman sa akin si Don Pepot na parabang may galit siyang kinikimkim. Inalis ko ang aking paningin sa kanya at bumaling ako kay Kapitan Joseph. Kapitan, pasensya na kung pumunta kami rito nang walang pasabi. May problema kasi kaming nalaman sa palayan namin. Nahuli namin ang dalawang lalaki na nagtangkang sunugin sana ang palayan namin. Mabuti na lamang at naabutan namin sila. Nalaman ko na ang isa roon ay ang tanod mo. Sigurado ka ba sa sinasabi mo, Domeng? Ano naman ang kinalaman ng tanod ko sa pagtangkang sunugin ang palayan ninyo? Kung may kinalaman man dyan ang tanod ng nayon, wala akong kinalaman dyan. Bakit, Kapitan? Hanggang ngayon ba ay itatanggi mo ang pag-utos sa kanila? Huwag ka nang tumanggi pa, Kapitan. Nasabi na ng mga inutusan mo sa akin ang plano ninyo ni Don Pepot. Kaya ba siya naririto ngayon? Para tanungin ka kung tagumpay ang plano ninyo? Anong pinagsasasabi mo, Domeng? Masama ang mambintang na walang ebidensya. Paano mo mapapatunayan na ako nga at si Don Pepot ang nag-utos sa dalawang lalaki na yon? Wala man akong ebidensya, pero marami akong testigo. Kasama na ang mga lalaking inutusan mo. Gulat na gulat si Joseph nang makita niya ang dalawang lalaki na nahuli namin kagabi na dumating ng mga sandaling yon. Galit na bumaling siya sa dalawa at sinigawan ang mga ito. Tinakot niya na wag magsalita pero hindi niya yon pinahalata sa amin. Tumayo naman ako at lumapit sa dalawang lalaki at inakbayan sila sa kanilang mga balikat. Pinisil ko sila ng mariin sa kanilang buto. Narinig ko silang napadaing
Naramdaman ko rin ang panginginig nila. Pasensya na, Kapitan. Pero mas pipiliin namin ang magsabi ng katotohanan. Totoo naman talaga na ikaw ang nag-utos sa amin para sunugin ang palayan na pagmamay-ari nila Doming. Nang sa gayon ay magtagumpay ang plano ninyo ni Don Pepot. Sa inis at galit ni Kapitan Joseph nang marinig ang sinabi ng tanod ay sinuntok niya ito. Akma niya sana itong susuntukin nang humarang na ako at pinigilan siya. Ito ang tandaan mo, Kapitan Joseph. Kahit na ano ang gawin ninyo ni Don Pepot, hinding-hindi ko hahayaan na makuha ninyo ang lupain at palayan na gusto ninyo. Huwag kang patawa, Doming. Wala akong magagawa kapag ginusto kong makuha ang lupain ninyo. Kaya kung ako sa iyo, huwag ka nang magbatigas. Ibenta na ninyo sa akin ang lupa. Para sa ganon, ay masaya tayong lahat. Kahit anumang pilit o gawin mo, hindi na magbabago ang desisyon namin, Don Pepot. Gawin mo ang gusto mong gawin. Pero tandaan mo, sisiguraduhin kong hindi ka magtatagumpay. Tiningnan ko sila ng masama ni Kapitan bago namin nilisan ang barangay. Bumalik naman kami sa aming baryo at tinawag ko lahat ng aking mga kabaryo. Sinabi ko sa kanila ang maaaring mangyari sa mga susunod na araw. Sinabihan ko sila na maging handa sa kahit na anong oras dahil hindi namin alam kung ano ang susunod na hakbang na gagawin ni Don Pepot at Kapitan Joseph. Sumunod naman sa akin silang lahat. Pagkauwi sa bahay ay agad naman akong kinausap ni Tata Banong. Sigurado ka na ba sa plano mo, Domeng? Alam ko na hindi basta-bastang kalaban si Don Pepot at Kapitan Joseph. Siguradong dadaanin nila tayo sa dahas. Handa ako sa bagay na yon, Tata Banong. Handa rin akong protektahan ang buong baryo natin laban po sa kanila. Alam ko na gagawin mo ang bagay na yan. Pero hindi tayo sigurado na walang mapapahamak. Sana ay maging handa ka. Tumango naman ako sa payo na yon ni Tata Banong at pinag-isipan naming mabuti kung paano namin mapipigilan sina Kapitan. Araw-araw ay may nagbabantay sa aming lupain sa bukid at maging sa palayan para lamang masiguro na walang susunod na hakbang na gagawin ang dalawa. Dumaan ang ilang araw na walang kakaibang pangyayari, ngunit hindi kami naging kampante ron dahil alam ko na may pinaplano na naman ang dalawa laban sa amin. Isang hapon, nagulat na lamang ako nang dumating sa aking tahanan ang isa sa mga kasamahan naming magsasaka. Hingal na hingal ito at tinatawag ako. Lumabas ako ng bahay at hinarap ko ang lalaki. Ganoon na lamang ang gulat ko nang makita siya na puro pasa. Sinabi niya naman sa akin na may kalalakihan daw na tumungo sa aming palayan at isa-isa silang binugbog. Tinawag ko si Tata Banong at sinabihan siyang bantayan ang aking mag-ina at tutungo lamang ako sa palayan. Sumunod naman si Tata Banong sa akin at sinabihan akong mag-iingat. Tumungo ako noon sa bukid at nakita ko ang 10 kalalakihan na binubugbog ang mga kasamahan kong magsasaka. Ang ibang mga kabaryo ko ay nanlalaban at pinipigilan ang mga kalalakihan na makalapit sa aming palayan. Noon ay nakita ko si Don Pepot na nakapamewang sa kabilang pilapil at nanonood sa buong pangyayari. Bumubuga pa siya ng tabako na parabang nasisihan ito sa kanyang nakikita. Kumuyom ang aking kamay at galit na sinugod ito. Sinuntok ko naman siya sa kanyang muka, dahilan para tumilapon siya sa palayan. Sumugod ang mga tauhan niya at pinagtulungan nila akong bugbugin. Ngunit mabilis ang aking kilos kesa sa kanila. Inisa-isa ko silang sinuntok. Nagpakawala rin ako ng sipa. Sumugod din ang aking mga kasamahan na magsasaka at tinulungan nila ako. May isang lalaki na malaki ang katawan ng sumugod sa akin. Hinambalos ako nito nang dala niyang kahoy pero
Nabali lamang yon ang tumama sa aking balikat. Nanlilisik ang aking mga mata na tumitig sa kanya. Hinawakan ko siya sa kanyang braso at walang pagdadalawang isip na baliin ko yon. Napasigaw ito ng malakas. Habang nagsusumamo na, bitawan ko na. Binalibag ko siya sa pilapil para pakawalan. Tiningnan ko ang mga tauhan ni Don Pepot at ang lahat ng mga ito ay nakahandusay sa damuhan at maging saming palayan. Tumango naman ako sa aking mga kasamahang magsasaka. Bago naman ako tumungo sa kinaroroonan ni Don Pepot na noon ay nakaakyat na sa pilapil. Kita ko ang takot sa kanyang mga mata nang tingnan niya ako. Bakas na bakas pa ang pasa sa kanyang kaliwang mata, gawa ng aking pagkakasuntok. Ito ang tandaan mo, Don Pepot. Huwag mong kakantiin ang mga kasamaan ko at ang lupain namin. Kung hindi, hindi lang yan ang aabutin mo sa akin. Hindi ako natatakot sa iyo, Doming. Babalikan kita. Babalikan ko kayong lahat. Pagsisisihan ninyo ang ginawa niyong ito sa akin. Magsisisi kayo. Sige lang, Don Pepot. Dadaanin mo kami sa dahas. Dahas din ang ibabalik ko sa iyo. Galit na galit siyang tumingin sa akin habang nakakuyom ang kanyang dalawang kamay. Malakas niyang tinawag ang kanyang mga tauhan. Isang mabangis na tingin ang ibinigay niya sa akin bago niya nilisan ang aming lupain kasama ang kanyang mga tauhan. Noong nakalayo na sila, ay saka ko na lamang binalingan ang mga kasamahan kong magsasaka. Ang ilan sa kanila ay nabugbog ng sobra at ang ilan naman ay konti lang ang galos na natamo. Nagtungo kami sa kubo para gamutin ang kanilang mga pasa at sugat. Sa mga sandaling yon, hindi maiwasan ng mga kasama ko ang mag-alala para sa aming kapakanan ng lahat. Gustuhin man nilang lumaban ngunit wala raw silang magagawa oras na gumawa na ng karumal-dumal si Don Pepot. Tanging tabak lamang daw ang kanilang panlaban sa lalaki at wala yung laban kung gagamit ng baril ang mga tauhan nito. Napaisip naman ako ng mga sandaling yon sa sinabi ng aking kabaryo. Maging ako ay nag-alala para sa kanilang lahat. Sinabihan ko ang aking mga kasama nun na umuwi na sila sa kanila at wag na munang tutungo sa bukid. Sinabi ko sa kanila na ako na ang bahalang gumawa ng paraan kung papaano ko pipigilan ang dalawa sa kanilang masamang balak. Umuwi naman ako sa amin at sinabi ko sa aking asawa at kay Tata Banong ang buong nangyari. Maging sila ay nag-alala sa magiging resulta ng paglaban namin kay Don Pepot. Huwag kang mag-alala, Domeng. Hindi ka pababayaan ng iyong agimat. Poprotektahan ka nito. Gawin natin ang lahat para hindi madamay ang mga kabaryo. Nais kong labanan si Don Pepot at Kapitan Joseph, Tata Banong. Ngunit nag-aalala ako sa maaari nilang gawin. Baka malingat lamang ako at madamay ang buong baryo. Kailangan nating ipagbigay alam ito sa munisipyo bukas. Kung dadaanin nila tayo sa dahas, ay mas mabuti nang may laban tayo. Tumango naman ako sa sinabing yun ni Tata Banong. Mas mainam ang kanyang naisip dahil sigurado na may laban kami oras na may mangyaring masama. Sa kalagitnaan ng aking pagpapahinga ng gabing yon, ay bigla na lamang akong nakarinig ng munting kaluskos sa labas ng aming tahanan. Naramdaman ko ang pag-iinit ng aking agimat. Napatingin ako kay Tata Banong na noon ay nakatitig din sa akin. Tinanguan ko naman ito. Tiningnan ko ang aking asawa na si Lina at ang aking anak na si Aldo. Huwag kayong hihiwalay kay Tata Banong. Manatili kayo sa tabi niya. Mukhang may hindi tayo inaasahang bisita. Ako na ang bahala sa mag-ina mo, Domeng. Tawagin mo lang ako kapag kailangan mo ng tulong. Sige po, Tata Banong. Maraming salamat. Tumayo naman ako mula sa aking pagkakaupo at kinuha ko noon ang tigalpo na nakasabit sa dingding. Kinuha ko rin ang maliit na punyal
at isinabit ko yun sa aking bewang. Binilinan ko pa muna sila Tata Banong na isara ang mga bintana at pinto kapag nakalabas na ako. Pagdating ko sa labas ng aming tahanan ay hindi ko inaasahan ang sumalubong sa akin. Si Don Pepot ay naroon sa labas at may mga kasama siyang 5 kalalakihan. Nakangisi ito habang may mapupulang mga nanlilisik na mata. Napangiti naman ako dahil hindi ako nagkamali sa aking hinala. Tama nga ang pag-iinit ng aking agimat sa tuwing karap ko ito. Tama nga ako. Isa kang aswang, Don Pepot. Kaya pala ang lakas ng loob mo para takutin ako at ang aking mga kasama. Pasensya ka na, Domeng, kung hindi ko agad nasabi sa iyo. Hindi na magiging sorpresa iyon, di ba? Bakit ka pa naparito ngayong gabi, Don Pepot? Ano ang sadya mo? Papatayin mo ba ako? Parang ganoon na nga. Pero alam ko na hindi iyon magiging madali. Dahil ramdam ko na may kakaibang enerhiyang nagmumula sa iyo. Alam ko na may tangan ka. At napatunayan ko iyon kaninang hapon nang suntukin mo po ng malakas. Ang ordinaryong tao ay hindi ganoong kalakas sumuntok at sumipa. Kung ganoon ay alam na pala natin ang lihim ng isa't isa. Pero hindi ko pa rin ibibigay sa iyo ang lupa, Don Pepot. Alam ko naman iyon, Domeng. Kaya nga ako naririto ngayong gabi para bigyan ka ng babala at nang makapag-isip ka rin ng masinsinan. Hindi ko na kailangan na mag-isip pa, Don Pepot. Hindi na magbabago ang isip ko. Sige, tignan natin. Ngumisi naman sa akin lalo na si Don Pepot. Nanlilisik ang kanyang mga matang nakatitig sa akin. Itinaas niya ang kanyang 2 kamay sa ere. Napakahaba ng kanyang mga kuko at nangingitim ang kanyang balat. Mga katangian na nagpapatunay na aswang nga ito. Sinenyasan niya ang kanyang mga tauhan na atakihin naman ako. Hindi ko alam kung ano ang kanyang gagawin sa lupain namin at gustong gusto niya yung makuha. Wala rin akong nabalitaan sa aking mga kabaryo. Ang tanging nalalaman lamang namin ay gusto itong pagawaan ng gusali ni Dong Pepot para sa negosyo nito. Ngunit sa mga sandaling yon, na alam ko na isa siyang aswang, malabong negosyo ang kanyang ipatatayo. Dito mabilis na kumilos ang kanyang mga kampon na aswang at sinugod nila ako ng sabay-sabay. Tiningnan ko si Don Pepot at bigla na lamang siyang naglaho na parang bula sa kadiliman. Hindi ko siya masundan sapagkat nakapalibot sa akin ang 5 aswang na tauhan niya. Sa tuwing kikilos ako ay saka naman sila susugod. Humugot naman ako ng lakas at pinagsisipa ko sila sa kanilang katawan at muka. Subalit sinusubukan pa rin nilang bumangon at labanan ako ng sabay-sabay. Nagpakawala sila ng suntok at sipa pero nasasalag ko naman yun. Kinalmot ako ng isa at ibinaon naman ng isa ang kanyang mahabang kuko sa aking braso. Inata ko ang isang lalaki at malakas ko siyang binalibag patungo sa may kakawyan. Ang isa naman ay sinipa ko sa binti at binali ang kanyang leeg. Kinuha ko naman ang aking punyal na tanso sa aking bewang at mabilis ko yung itinarak sa dibdib ng isa pang lalaki. 3 na ang aking napatumba at 2 na lamang ang natitira. Bigla naman akong nakarinig ng sigaw mula sa loob ng aking bahay. Sigaw iyon ng aking asawa at ng aking anak. Tinulak ko ng malakas ang isang aswang at sinipa ang isa. Dali-dali naman akong pumasok sa bahay at naabutan ko si Tata Banong na nakahandusay sa sahig. Duguan ito at habol ang hininga. Napatingin naman ako kay Don Pepot habang hawak-hawak niya ang aking asawa sa leeg at hawak naman sa braso ang aking anak. Ngumisi ito sa akin, sa kanya ako tinaasan ng kilay. Tumumo ka sa aking pamamahay, Domeng. Kung gusto mo pang mabawi ang mag-ina mo, dalhin mo ang dokumento ng lupain ninyo. Kung hindi ay,
papatayin ko silang dalawa. Ano ba ang mas pipiliin mo, Doming? Hayop ka, Don Pepot. Bitiwan mo ang mag-ina ko. Harapin mo ako. Huwag kang duwag. Huwag ka rin magtatago sa likuran ng mga taong sa tingin mo ay kaya mo. Hindi ko makukuha ang gusto ko kung hindi ko gagamitin ang utak ko, Doming. Pasensya ka na. Ito ang alam kong paraan para mapasakamay ko ang lupain at ang palayan ninyo. Hindi mo na kailangan pang idamay ang mag-ina ko. Kapag may nangyari sa kanilang masama, pagsisisihan mo ito, Don Pepot. Tignan natin kung sino ang magsisisi sa uli. Ang usapan natin, Doming. Tumungo ka sa bahay ko bukas at dalhin mo ang mga dokumento ng lupain kung gusto mo pang mabawi ang mag-ina mo ng buhay. Kinapa ko ang tigalpos sa aking bulsa. Kinuha ko yon saka mabilis na tinigalpo si Don Pepot. Subalit hindi ko akalain na mabilis pala siyang kumilos. Natagpuan ko na lamang na nasa labas na siya ng bahay. Habang daladala ang aking mag-ina. Hinabol ko pa silang tatlo sa labas hanggang sa may kakawyan. Ngunit naglaho na lamang sila sa dilim. Rinig na rinig ko ang halakhak ni Don Pepot na namayani sa buong kagubatan. Galit kong sinuntok ang lupa. May agimat man akong taglay ngunit ni hindi ko man lang nagawang protektahan ang aking mag-ina. Tumayo naman ako mula sa pagkakaluhod sa lupa. Ay bumalik sa bahay nang maalala ko ang kalagayan ni Tata Banong. Pagdating ko sa loob, ay naabutan ko siyang nagpupumilit na tumayo. Agad ko naman siyang dinaluhan. Kita ko ang pagdaloy ng kanyang dugo mula sa malalim niyang sugat. Inalalayan ko siya patungo sa upuan para paupuin siya ron. Sandali lang, Tata Banong. Gagamutin ko ang sugat mo. Tapangan mo ang loob mo. Huwag mo na akong alalahanin. Iwanan mo na ako rito. Kaya ko ang sarili ko, Doming. Habulin mo ang mag-ina mo. Iligtas mo sila mula kay Pepot. Ngunit hindi po kita kayang iwan dito, Tata Banong. Kailangan na munang maagapan itong sugat mo. Hindi na nakatanggi pa si Tata Banong nang pilitin ko siya sa mga sandaling yon. Hinayaan niya akong gamutin ang sugat niya. Pagkatapos kong lagyan ng herbal ang sugat niya, ay tinalian ko yon gamit ang tela para huminto ang pagdurugo. Noong matapos ako ay pinahinga ko siya sa upuan. Nagpaalam naman ako sa kanya na pupunta ako kay Mang Ibe na isang albularyo para matingnan siya at mas lalong magamot ang kanyang sugat. Sinubukan akong pigilan ni Tata Banong, ngunit hindi ko siya pinakinggan. Kumaripas naman ako ng takbo patungo sa bahay ni Mang Ibe at sinabi ko sa kanya na kailangan niyang pumunta sa bahay para gamutin si Tata Banong. Tumango naman sa akin si Mang Ibe at sinabi na siya na raw ang bahala. Ako naman ay tinahak ko ang daan patungo sa bahay ni Don Pepot. Ilang baryo pa ang aking dinaanan bago naman ako makarating sa malaki nilang bahay na gawa sa bato. Agad akong nagkubli sa isang puno nang mapansin ko ang ilan mga bantay sa labas ng tarangkahan. Nasa 5 ang mga bantay sa labas. Tahimik naman akong umakyat ng puno para masilip ko ang loob ng bahay nito. Hinahanap ng aking mga mata kung saan nila dinala ang aking asawa na si Lina at ang aking anak. Nakita ko silang nakatali sa isang upuan sa sala ng bahay ni Don Pepot. Kinuha ko ang tigalpo sa aking bulsa at isa-isa kong tinira ang 5 lalaki na nagbabantay sa labas. Bumaba naman ako ng puno at agad na pumasok sa loob ng tarangkahan. Akala ko ay konti lamang ang mga tauhan nito, pero may 10 pang mga bantay sa loob. Tahimik naman akong kumilos. Dahan-dahan akong lumakad patungo sa isang bantay na lalaki at mabilis ko siyang hinambalos ng aking braso sa kanyang batok. Nawalan ito ng malay. Inila ko ang katawan nito at ikinubli sa malagong halaman na naroon. Sinugod ko naman ang isa
na nagbabantay sa hagdan. Ang iba ay ginamitan ko ng tigalpo. Nagkubli naman agad ako sa ilalim ng hagdan nang lumabas itong si Don Pepot kasama si Joseph at ang mga tanod nito. Narinig ko ang usapan nilang dalawa ng mga sandaling yon. Siguradong pupuntahan ni Domeng ang mag-ina niya rito sa pamamahay ko, Kapitan. At kapag nangyari yun, ay mapapasa akin na rin ang lupain nila. Mas lalawak pa ang aking koneksyon sa iba't ibang bayan. Oras na maipatayo ko ang aking negosyo na naisip. Sa paraang iyon, mapapanatili ko ang aking lakas at lahi. Huwag kang mag-alala, Don Pepot. Ipapadala ko ang ilang tanod para maprotektahan ka nila labang kay Domeng. Kaya pala ang lakas ng loob ng isang yon dahil pala may agimat siya. Hayaan mo, Kapitan. Dahil kaibigan kita at tinutulungan mo akong magtagumpay sa negosyo ko. Kapag natalo na namin si Domeng, sisiguraduhin kong ibibigay ko sa iyo ang kanyang agimat. Magagamit mo ito sa iyong sariling interes. Lalakas ka at katataputan ng lahat. Aasahan ko yan, Don Pepot. Mauuna na ako. Ang usapan natin bukas, ipapadala ko rito ang ibang mga tanod. Tumango naman si Don Pepot kay Joseph. Humakbang naman patungong tarangkahan ito kasama ang tatlo nitong tanod. Sa mga sandaling yon ay mukhang wala siyang kaalam-alam na isa palang aswang si Don Pepot. Hinintay ko munang makaalis itong si Joseph at ang tatlo nitong kasamang tanod bago ko inisa-isang tigalpuhin ang mga tauhan ni Don Pepot. Gulat na gulat siya kung papaano iyon nangyari. Umuyom ang kanyang kamay at sinigaw niya ang aking pangalan. Siya na lamang ang natitira ng mga sandaling yon. Wala na siyang ibang kasama na mga tauhan niya dahil naubos ko na ang mga ito na patumbahin. Luminga-linga sa paligid si Don Pepot habang pinagmamatyagan niya kung nasaan ako. Kaso nasa ilalim lamang ako ng hagdan ng kanyang mansyon dahil hindi niya iisipin na naroon ako. Lumabas ka, Domeng. Alam ko na ikaw ang nasa likod ng lahat ng ito. Lumabas ka at harapin mo ako. Sa halip na sagutin ko ito, ay hindi ko ginawa. Kinuha ko ang aking tigalpo at saka ko ito tinira. Ngunit malakas ang kanyang pandinig at naiwasan niya ito. Napamura naman ako nang makita niya ako ng mga sandaling yon. Nanlilisik ang mga mata niyang nakatitig sa akin. Agad siyang lumukso ng mabilis sa aking kinaroroonan at hinampas niya gamit ang kanyang kamay ang hagdanan kung saan ako. Napayuko ako nang abutin niya akong kalmutin. Hinugot ko ang aking punyal sa bewang at mabilis na tumakbo sa malawak niyang bakuran. Galit na galit siyang humarap sa akin na parabang naisahan ko ito. Tinaasan ko siya ng kilay, saka sinenyasan na lumapit ito sa akin. Pasensya ka na, Don Pepot. Hindi ko maibibigay ang gusto mo. Narito ako para bawiin ang aking mag-ina at ampaslangin ka. Bilib din naman ako sa tapang mo, Domeng. Pero hindi mo ako basta-basta lang matatalo. Hindi ko hahayaan na mangyari ang paagay na yon. Mabilis na kumilos si Don Pepot patungo sa kinatatayuan ko. Isang malakas na suntok ang ibinigay niya sa akin. Sa bilis ng kilos niya, ay hindi ko man lang namalayan ang pagsugod nito. Hindi pa ako nakakabangon mula sa pagkakabagsak dahil sa kanyang suntok, ay agad niya akong binuhat at binalibag sa pader ng kanyang bahay. Halos nanlalabo ang aking paningin dahil sa lakas ng pagkahambalos ng likuran ko sa pader. Iniling ko ang aking ulo para may masmasan ako mula sa sakit na dumaloy sa aking katawan. Nag-usal naman ako ng dasal para mas lumakas pa ang aking agimat na tangan. Umuyom ang aking dalawang kamay. Hinintay ko na makalapit sa akin si Don Pepot. Noong nakalapit na ito, ay malakas ko siyang sinuntok sa kanyang sikmura. Sunod-sunod iyon sa mabilis na paraan. Hindi ko siya binigyan ng pagkakataon na
makasuntok o makagawa man lang ng kilos. Pinuhos ko ang aking buong lakas na nagmumula sa agimat. Bugbog ang sikmura at mukha ni Don Pepot pero nagagawa pa rin niyang makakilos ng konti. Itinaas ko ang punyal na aking hawak at ibinaon ko yon sa kanyang dibdib. Gigil na gigil ko yung ibinaon pa hanggang sa sumuka siya ng dugo. Nanlalaki naman ang mga mata niya nang hindi makapaniwala na nakatitig sa akin. Unti-unti siyang bumagsak sa lupa habang nangihina. Kinuha ko ang pagkakataon na yon para puntahan ang aking mag-ina sa loob ng kanyang bahay. Kinalas ko ang tali sa dalawang kamay at katawan ng aking mag-anak. Bilisan ninyong dalawa. Sumunod kayo sa akin. Tumungo naman ako sa bakuran ng bahay ni Don Pepot. Tumayo ako ron sa kanag-usal ng dasal. Hinayaan ko na balutin ako ng enerhiya na nagmumula sa aking agimat. Ilang sandali pa ay nagpakita sa akin si Don Pepot. Ibang-iba na ang itsura nito. Isa na siyang taong aso. Parang isa siyang mabangis na asong handang pumaslang ng tao. Mabilis siyang tumakbo patungo sa akin. Hindi ako umalis sa kinatatayuan ko. Hinintay ko siyang makalapit sa akin at sinalubong ko siya ng aking malakas na sipa. Nang bumagsak ito sa lupa, ay agad ko siyang sinakyan sa kanyang tiyan. Hinugot ko ang punyal na naroon pa sa kanyang dibdib. Sinaksak ulit siya roon at hindi man lang sa ikalawang beses kundi marami hanggang sa mangisay siya at unti-unting nawalan ng hininga. Sa takot na baka mabuhay pa siyang muli, ay sinuntok siya sa kanyang mukha ng maraming beses. Hindi ako tumigil hanggat hindi nababasag ang bungo nito. Hingal na hingal ako nang tumayo. Tiningnan ko si Don Pepot na noon yung wala ng buhay. Binalikan ko ang aking mag-anak sa kung saan ko sila itinago. Noong maayos na ang lahat, ay dinala ko na sila pauwi sa bahay. Pagdating namin sa bahay, ay naabutan namin si Tata Banong na ginagamot ni Mang Ibe. Nakahinga ako ng malalim nang masiguro ko na ligtas na kaming lahat mula sa aswang. Nasisiguro ko rin ng mga sandaling yon na wala nang gagambala pa sa aming palayan at lupain. Pinagpahinga ko na muna ang aking mag-anak. Kitang-kita ko ang takot sa kanila. Kaya naman ay niyakap ko sila ng mahigpit at sinabihan na ayos na ang lahat. Pagtapos nun, ay hinatid ko sila sa kanilang kwarto. Sinabi naman ng aking asawa na patutulugin niya muna ang anak namin bago niya ako kausapin. Tumango naman ako sa kanya bilang tugon. Iniwan ko muna silang mag-ina para naman tumungo sa sala at kausapin si Tata Banong. Natapos ko na ang lahat, Tata Banong. Wala nang gagambala pa sa atin. Hindi pa rito nagtatapos ang lahat, Domeng. May isa pa tayong kalaban na natitira. Si Kapitan Joseph. Siguradong ikaw ang pagbibintangan niya kung mabalitaan niya ang nangyari kay Don Pepot. Alam ko na mangyayari din ang bagay na yan, Tata Banong. At totoo naman po na ako ang pumaslang kay Don Pepot kung sakaling pagbintangan niya ako. Ngunit hindi mo siya pinaslang, iho. Ginawa mo lang yun para ipagtanggol mo ang iyong sarili at ang mag-ina mo. Hintayin na lang po natin kung ano ang susunod na mangyayari, Tata Banong. Pero kung sakali man na ipakulong ako ni Kapitan Joseph sa pagpatay ko kay Don Pepot, tatanggapin ko. Siguraduhin niya lang na hindi na niya kailanman nagagambalain ang baryo natin. Hindi nakapagsalita si Tata Banong nang sabihin ko yon. Bumuntong hininga na lamang siya at nagkatinginan sila ni Mang Ibe. Walang sinabi si Mang Ibe sa akin. Noon ay alam ko na alam niya kung ano ang pagkatao ni Don Pepot at ang pagkatao ko. Isa siyang albularyo, kaya hindi na yon bago pa sa kanya. Nang umalis na si Mang Ibe, ay bumaling naman ako kay Tata Banong. Puno ng pag-aalala ang mga mata niya na nakatitig sa akin.
Tinapik ko siya sa kanyang balikat at saka ko naman siya nginitian. Kinabukasan ay balita na sa buong nayon ang nangyari kay Don Pepot. Nangunguna si Kapitan sa pagbigay ng lamay sa pagkamatay ng Don. Labis naman ang tuwa ng aking kabaryo dahil sa wakas daw ay wala nang gagambala sa amin para kunin ang aming lupa na sinasakahan. Masaya naman ako sa kanila dahil kahit papaano ay naprotektahan ko sila laban sa aswang at sakim na si Don Pepot. Pagkalipas ng ilang araw, matapos ilibing si Don Pepot ay tumungo naman sa aking bahay si Kapitan kasama ang 5 tanod ng aming nayon. Sumama ka sa akin, Doming. Kinakailangan lang kitang tanungin tungkol sa pagkamatay ni Don Pepot. Sige, kung iyon ang nararapat, Kapitan Joseph. Tiningnan niya ako ng masama at tinaasan ng kilay. Sumunod nga ako sa kanila patungong barangay. Pagdating ko ron ay naroon ang 4 na pulis. Dinala nila ako sa loob at tinanong ng ilang katanungan. Hindi ko naman ipinagkaila ang aking pagpatay kay Don Pepot. Pinatawan ako ng kaso na homicide kahit na napatunayan na ginawa ko lamang ang pagpatay dito dahil sa pagligtas ko sa aking mag-ina at sa aking sarili. Ilang beses kong pinaglaban ang aking karapatan, ngunit mahigpit ang batas at kinakailangan kong pagbayaran ang aking pagpatay dahil walang sino man ang naniwala sa akin na isang aswang itong si Don Pepot. Ngunit alam ko sa mga sandaling yon ay naniniwala ako sa aking sarili na tama lamang ang aking ginawa. Nabalitaan ko rin noon habang nasa loob ako ng kulungan na naalis na sa pwesto itong si Joseph dahil sa mga hindi kaaya-aya niyang mga ginagawa bukod sa pagseserbisyo sa aming nayon. Nakulong ako sa mahabang panahon at nabigyan naman ng parol. Nagpapasalamat ako dahil sa kabila ng karanasan kong yon ay nabigyan pa rin ako ng pag-asa na makalaya at makasama ang aking pamilya kahit sa kahuli-hulihang pagkakataon. Sa ngayon ay bumabawi na ako sa aking nag-iisang anak na si Aldo at sa aking mga apo. Hindi ko na naabutan ang aking asawang si Lina at maging si Tata Banong. Pero mananatili sila sa puso ko kahit ilang taon pa ang lumipas. Dito ko na rin tatapusin ang kwento ko, kalakbay. Maraming salamat kung mababasa mo ito. Wakas. Okay, so hindi na muna magbibigay ng opinyon sa kwento natin ngayon. Gusto ko lang sabihin na baka magkaroon na tayo ng daily upload dito sa kwentong kalakbay. Tapos sa mga may gusto ng gamit, i-PM nyo ulit ako doon sa natin, sa Facebook page natin, Kwentong Baryo Official. Yun lang. Hintay natin na maging ayos yung Shopee natin para may lalagay ko yung link. Tapos pwede nyo pa rin akong i-chat kung may tanong kayo. Tapos yung mga pending natin, baka this week, yan, ma-release na natin lahat yun. So yun, hanggang dito na lang muna mga kalakbay. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.